tutorial is yung kulay sa buhok using Ibis Paint X. So, punta tayo sa Chrome. Tapos kayo na bahala kung anong picture, anong klaseng picture. Maghanap lang tayo ng buhok dito. Yung may buhok niya na maganda. So, try natin to. Pero parang mas maganda to. Tapos, punta tayo ng Ibis Paint X. Tapos, kaya na lang mamili kung anong kulay. Pero bago natin siya lagyan ng kulay, punta muna tayo na add layer. Tapos, pili natin is color violet. Kulayan nyo na yung buhok niya. Tapos, yan po. Yan na po. Tapos, pag natapos nyo ng kulayan ang buhok is kulayan natin yung mata niya. Ayun. Kulayan lang natin ang kilay niya. Ni Addison Ray, idol ko siya. Filipina girl ako at I am her fan. Yes, punta tayo sa itong blur or filter. Tapos yan, pwede yung Gaussian blur. Tapos punta tayo sa overlay or yan. Kaya lang mamili kung ano mas maganda dyan. At yun. Tapos na, sana may natutunan kayo sa video na to. Oh, wait lang yung kilay niya. Ano ba yan? Tapos, bagay naman pala sa kanya. Bye-bye. Sana may natutunan kayo ulit.